Hello, Leo. Welcome dito sa akin channel, Kapalaran 888. Welcome, welcome, guys. Oh, alamin natin, Leo, kung ano ang messages, vibration, gabay, energy, para sa inyong lahat. At ay general reading, next three months, February, March, April. Para ito sa lahat ng Leo friends natin na nanonood. Okay, Leo. Let your past go. Wow. February, March, April to. Three months energy. Let your past go daw. Kailangan mo na daw na uh, pakawalan ang iyong nakaraan. The burden of carting your past around has made you weary. Diba? So, yung yung pag uh, pagdadala mo daw ng mga past issues, ay nagbibigay sa iyo ng pagod, mas nagiging pagod ka. O parang sinasabi ng barahan, nakakapagod na pasanin yung mga nangyari sa nakaraan. So sinasabi ng barahan na oras na para iset yung burden down, di ba? Kung ano mo mga pasan-pasan mo sa balikat mo ng mga past issues past events. Kailangan mo na siyang pakawalan, okay? Kunin mo lang 'yung lessons and 'yung pagmamahal and iwanan mo na ang lahat na 'to sa past. Okay? Hindi mo na 'to kailangan eh kasi tapos na 'yun eh. Ah uh, kahit 'di ba, galit, emotion, trabaho, disappointments wala na yung mangyayari. Ang, ang mangyayari sa'yo is may stress ka, magkakaroon ka ng depression, kung patuloy mo itong papasanin. Kasi hindi mo na kailangan sa future. Okay? Leo. Oops. Okay. Kumuha pa tayo ng isa. Leo, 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 wisdom, learning, joy, art, music, 29, 11, duality, wow. So, yun, uh, nakikita natin dito na may mga misunderstanding na nangyari sa past mo na kailangan mo na siyang bigyan ng pansin. Or for example, yun na nga, kailangan mo na bigyan ng endings yan, tapusin mo na, kasi kung makikita mo dito, ah... Uh, Pagod ka na eh. Diba? Pagod na pagod ka na sa pagbitbit niyan sa sobrang bigat ng mga dinadala mo. So kailangan mo ng alisin 'yan, okay? Calming the waters ganun din. Peaceful self-regulation. So kailangan mo number three to eh. So kailangan mo daw na starting February, March, April, kailangan mong uh, hanapin yung katahimikan. Kasi wala naman, 'di ba? Maghanap tayo, Far San Leo maganap ka, i-comment mo sa comment section, sino ba yung kilala mong tao na um, naging healthy siya sa pagkimkim ng galit, sa pagiging, di ba yung parang hindi siya makamove on, yung resentment niya, yung grudges niya, palaging na andyan sa dibdib niya. So, dito sinasabi ng barasa sa'yo dito na, kailangan nating matutunan na magpatawad, kailangan natin matutunan na maging masaya ulit. And kalmahin natin ang ating emosyon, kalmahin natin ang ating sarili, kasi parang yun na nga, yung sinasabi ng bara sa'yo, uh, kailangan ng kalma sa buhay mo, okay? Kailangan natin kalmahin yung mga misunderstanding na yan, kailangan natin unahin or -reg regulate yung ating peace, okay? And harmony and uh, through music, through art, or kung ano man to na pwede mong uh, maging kumbaga hobbies, or pwedeng paglibangan para maalis yung galit mo, yung inis mo, or kung ano man. Okay. So, the Tower in Eight of Cups, yun. Uh, nakikita ko sa'yo dito na may Leo dito na, ano, willing na siyang mag-move on talaga. So, willing na siyang tapusin. Kung ano man itong mga misunderstanding na to, parang nandun na siya sa, ano to, eh, abandonment ng mga emotional, uh, yun, sa mga past niya, emotional uh, burdens niya. So, nakikita natin may Leo ditong, Uh, iiwas na lang siya yung mga tower moments niya, yung mga time na nasaktan siya, bumagsak yung foundation niya, uh, moving forward na siya, moving on na siya. Okay? So, Queen of Wands, I'm sorry, Queen of Pentacles, sorry guys, Queen of Pentacles, dahil kita natin dito, Leo, na once na na let na yung mga past heartaches, pain, or grudges, or misunderstanding, or kung ano man to, uh, posibleng mahawakan mo na talaga yung swerte. Kasi may, may space ka na sa buhay mo, may space ka na sa puso mo para para sa blessings, 'di ba? Wala nang grudges, wala nang resentment, wala nang mga sama ng loob or pwedeng ano na, free ka na from negativity. So, syempre, may chance ka nang saluhin yung blessings from the universe. Eight of Wands, so, ba? Good news. Maraming magagandang balita ang pwedeng uh, dumating sa'yo sa 3 months na to. Uh, pwedeng puputok yung messenger mo, pwedeng yung cellphone, video call dito, video call doon So nakikita natin dito yung ang dami-daming balita Good news, balita, information, confirmation Lahat ng klase dito ng information makukuha mo, okay? The World Guard, so yun, tapos na Isang positive endings to. Pwedeng yung mga misunderstanding, biglang ma-clear. Or pwedeng yung mga issues from your past ay posibleng matapos na din. And yung mga problema sa financial, posibleng matapos na din. Posibleng ikaw ay papasok sa bagong mundo. Parang ikaw ay papasok sa bagong mundo. O ikaw ay papasok sa bagong... Uh, parang bagong buhay lang siya. Okay? And Six of Swords... May iba sa inyo dito ang magta-travel. Pwedeng, kasi di ba diba, Holy Week. So, February, yung simula ng Holy Week ngayon is February eh. February 14, yung Ash Wednesday. So, February, April, I'm sorry, February, March, April. So, 3 months, may travel kang gagawin. So, pwedeng uuwi ka ng Pilipinas kung OFW ka or nakatira ka sa malayong lugar. So, uuwi ka sa pamilya mo. So, may magre relocate din dito. May lilipat ng bahay uh, Lilipat ng trabaho siguro or pwedeng uuwi ng probinsya Okay, Page of Wands uh, Nakikita natin dito na uh, Ang focus mo Simula siguro March Is yung future mo Naka-focus naka ka na sa future, Leo And yun yung bibigyan mo ng pansensa ngayon Okay, Six of Pentacles and strength ang ganda na ito guys. Kasi sinasabi ng baraha sa'yo, ang dami-daming uh, susuporta sa'yo. ba? Diba? Maraming tulong pinansyal ang matatanggap mo. O parang sinasabi ng baraha sa'yo dito na magiging malakas ka. ba? Diba? Magiging malakas ka. Kasi may mga taong willing na suportahan ka. Magiging sobrang strong ang personality mo. Magiging confident ka. Kasi nararamdaman mo na maraming tao ang gustong supportahan ka. Masaya ka rin. Nandito yung Ace of Cups, aapo yung cups mo kasi masaya ka, 'di ba? So lahat ng mga kagustuhan mo, lahat ng mina-manifest mo ay posibleng mangyari within the next three months. Kumuha pa tayo. Zero the full. So yun, may mga relationship dito magsisimula. May mga trabaho magsisimula. May sisimula, magsisimula kang uh, tumira sa isang bagong lugar, relocation to ng business, or posibleng yon, pwedeng may mapopromote ditong Leo, or may mga celebration na magaganap. Okay, tingnan natin sa ilalim. May nine of swords dito. Uh, sinasabi ng barasa dito na hindi ka na dapat this sa months, uh, it's a reminder sa inyo, hindi na kayo dapat nagpo-focus sa mga pain and heartaches. Huwag mong sayangin yung gabi sa hindi pagtulog, sa pag imagine ng mga, mga nangyari sa nakaraan. Uh, kailangan sa gabi matulog ka ng maaga. Or gamitin mo yung gabi para sa pagtulog. Eh, huwag yung nag-overthink ka, overanalyzing, analyzing uh, binabalikan mo yung mga hindi magandang nangyari sa nakaraan, paulit-ulit. So, sinasabi ng braha, huwag mong sayangin yung iyong energy lalo na sa gabi. Kasi pag napuyat ka, pag umaga, hindi ka magiging productive. Okay? Thank you guys. Bye!